And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Akala ko pangmatagalan. Panandalian lang pala. Hi, DJ Rocky. Ako uli ito. Si Kiel. Unang naere ang isinulat kong kwento ko na may pamagat na kay tagal kong hinangad na maging only one niya ako. At eto ako. Nagsulat uli. Siguro dahil gusto kong maiparating sa kanya ang side ko. Kung bakit ako humantong sa mga desisyong alam ko na nakasakit sa kanya. Ito ang aking secret file. Meron akong minahal. Hindi lang basta-basta minahal, kundi lubusang minahal. Nagsama kami ni Princess sa loob ng mahigit 9 na taon. Sa haba ng pagsasama namin, marami kaming pinagdaanan. Marami kaming mga problemang nalampasan. At higit sa lahat, mga battles na nagpahina sa aming samahan at nagwasak ng tiwala at tibay ng pagmamahala namin. Oo, ando na tayo. Tao lang tayo, nagkakamali, natutukso, at nagkakasala. Pero sa bawat pagkakamali, merong pusong nawawasak. May mga bagay na hindi na maibabalik pa, tulad ng salitang tiwala. Si Princess, ang live-in partner ko. Siya yung tipo ng babaeng maganda, sexy, matalino, at higit sa lahat, alam na alam mong may direksyon ang buhay. By the way, siya ay isang licensed professional teacher. Habang ako naman ay simpleng taong graduate din naman ng bachelor's degree. Masaya naman ang pagsasama namin eh. Away bate. Hindi naman mawawala yun. Year 2018, nang makapasok ako sa first job ko, isang financing company. Noong nakapasok na ako sa trabaho, naging busy ako. Focus sa trabaho at halos buong oras ko sa trabaho ko lang pinapaikot. Kasi nga, gusto ko nang gumawa ng sarili kong pangalan. At aaminin ko, napapabayaan ko noon si Princess. Gabi na lang kami nakikita sa tuwing uuwi ako ng bahay. Hindi na kami nakakapag-usap. Dahil pagkatapos namin kumain, matutulog na agad ako. While waiting sa result ng LET exam niya, nag-decide siyang maghanap ng trabaho. Nakapasok naman siya sa isang lending company. Malayo sa kurso niya pero okay naman. Naging maayos eh. Akala ko tuloy-tuloy na. Never akong nag-isip ng kahit anong negatibo. Kasi nga 'di ba, 9 na taon na kaming nagsasama.
Kumbaga halos mag-asawa na ang turingan namin. Legal kami both sides. Yung tipong, alam mo na ang direksyon ninyo ay pangmatagalan, panghabang buhay. Kaya lang habang tumatagal siya sa trabaho, parang may napapansin na akong iba. Minsan, may tumatawag sa kanya. Minsan, may nagte-text sa kanya. Nang minsan ko siyang tanungin tungkol doon, ang sabi niya sa akin ay, sir niya raw. Okay lang naman yun kasi parte ng trabaho yun. Yung tipong follow-up tungkol sa trabaho. Pero habang tumatagal parang iba. Sa gabi, tumatawag si sir. Sabi ko sa isip ko parang hindi naman yata normal yun. Kaya sinubukan kong mag-open up sa kanya. Pero nagalit siya sa akin. And then few days later, nalipat siya ng workstation. Nadestino siya sa malayo. Kumbaga, every Saturday na lang siyang nakakauwi sa bahay. Habang ako, patuloy din sa pagtatrabaho. Nung una okay pa nakakauwi siya Hanggang sa hindi na siya umuwi sa bahay. Kesyo napapagod daw siyang bumiyahe. Sayang ang pamasahe. Sinubukan kong intindihin. Kasi nga, malayo. Biyahe ng Sabado. Then biyahe uli ng madaling araw sa Lunes. Inintindi ko. Kasi gusto ko makapagpahinga siya. Hanggang sa dumalang ng dumalang ang pakikipag-communicate niya sa akin. Then one day nalaman ko na yung minsang hindi siya umuwi, yun pala, sumama siya sa tropa niya, umuwi ng isla. Wow! Napapagod umuwi ng bahay namin pero pumunta ng isla na mas malayo at doble ang gastos. Go na go siya. Pero sinubukan ko pa ring intindihin kasi siguro kailangan niya ng mapaglilibangan. Kumbaga, refreshment sa stress na nanggagaling sa trabaho. Nagpatuloy ang ganun. Hanggang sa isang gabi sinabi niya, siguro kailangan natin ng space. Hindi na tayo nagkakaintindihan. Lagi na lang tayo nag-aaway. Sabi ko naman, ayoko. Bakit? Meron bang iba? Wala. Sagot niya sa akin. Then sabi ko, kung ganun, bakit kailangan pa ng space? Alam ko pag binigay ko yan sa'yo walang mangyayari. Ang labas niyan, makikipag-iwalay ka na sa akin. Tulad ng ginawa mo noon, nakipag-cool off ka tas biglang break up na pala. Alam ko nagkulang ako pero bigyan mo ko ng pagkakataong bumawi sa'yo. Then wala siyang masabi pang iba kundi pumayag na lang siya sa gusto ko. Yung sinabi kong babawi ako, ginawa ko. Pagkagaling ko sa trabaho, babiyahe ako ng halos 3 oras papunta sa kanya. Alalang-alala ko pa. Nagdala ako ng bulaklak at pagkain. Akala ko matutuwa siya, masusurprise siya dahil binisita ko siya. Pero nang madatnan ko siya, hindi ko maramdaman yung excitement niya na makita ako. Yung tipong hindi na katulad ng dati. Pero binaliwala ko yun. Nagpatuloy ako. Hanggang sa isang gabi nag-inuman kami sa boarding house nila. Sabi sa akin ng kasama niya, naaawa ako sa'yo, men. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin noon. Napaisip ako kung bakit siya naaawa sa akin. Siguro naaawa siya kakabiyahe ko kasi nga halos 3 oras lang ang tulog ko. Dahil biyahe ako ng biyahe. Dan isang umaga habang naliligo,
Si Princess, chinek ko ang cellphone niya. Sa gallery may nakita akong screenshot. May naisabay sa notif sa itaas ang nakalagay, "Babe." Sabi nila pumayat daw ako. Hinanap ko sa contacts niya yung Babe ang pangalan pero wala akong makita. Hanggang sa tinanong ko na siya, "Ano yon? Sino yon?" Sabi niya, "Ang alin?" Pinakita ko yung screenshot. Sabi niya, "Wala yon. Yung nangungulit lang yun sa akin." "Kilala mo yun? Baliw ka ba? Wala ka bang tiwala sa akin?" Then sabi ko na lang, "Okay." Pero simula nung araw na yun, hindi na ako mapakali. Alam kong may mali. Hindi lang sa may nakikita ko, kundi nararamdaman ko yung panlalamig niya. Pero ipinagpatuloy ko. Ginawa ko ang lahat para iparamdam sa kanya na bumabawi ako sa mga pagkukulang ko. Kaya lang, kahit anong gawin ko, wala eh. Hindi kami nagko-connect. Fast forward. Si Babe ay si Sir. Si Sir ay isang supervisor sa isang lending company sa dating pinagtatrabahuhan niya. Ito pala yung lalaking tawag ng tawag sa kanya, yung text ng text sa kanya na kahit gabi, dapat niyang sagutin. Yung sinasabi niyang wala lang, tagal ko na palang nagmumukhang tanga. Siya yung nagsusundo, naghahatid sa kanya sa tuwing umuwi siya. Yung may-ari ng helmet na ang sabi niya, for company use daw. Yung pala, bigay sa kanya nung babe niya. Siya yung kasama niya sa tuwing nalilate siya ng uwi habang ako mukhang tanga na naghihintay sa pag-uwi niya. Sabi ko, sana sinabi mo na lang. Hindi yung nagsabi ka pa ng ibang rason, pakakawala naman kita eh. Sana sinabi mo na lang para hindi na nawasak yung puso ko. Ang ipinagpalit niya sa akin, gwapo, maputi, mukhang lalaki talaga at higit sa lahat, may posisyon, supervisor. Ano namang laban ko dun? Pangit ako. Maitim, payat, di hamak na CSR lang. At hindi lang niya winasak ang puso ko eh. Lumiit din ang tingin ko sa sarili ko. Wala naman akong magagawa kasi dun siya sasaya. Kaya nagpaubaya ako. Dahil kahit anong gawin kong pagmamakaawa na piliin niya ako, wala na. Halos araw-araw umiiyak ako. Hindi makatulog sa gabi kaya iisip kung bakit. In the process of moving on, may nakilala akong babae online. Niligawan ko, naging kami. Panandalian lang. Late ko na nalaman, taken at live-in na pala siya. Masakit kasi akala ko makapagsisimula na ako ulit. 3 months simula nang magpaubaya ako. Okay na, tinanggap ko na eh. Kaya lang, few months later, bigla nagparamdam si Princess. Nagpupumulit na bumalik sa akin. Nung una, nagmatigas ako. Kasi natatakot akong masaktan ulit. Ayokong balikan ang hirap na dinanas ko nung ipinagpalit niya ako. But, in the end, nagbigay pa rin ako ng second chance. I know mahal niya na at yun ang masakit. Hindi ko maintindihan kung bakit siya bumalik. Pero masaya ako kasi bumalik siya. Alam mo yung pakiramdam na kasama mo siya pero hindi mo pa rin maramdaman na akin siya? Nasasaktan ako kasi kahit bumalik na siya, ramdam ng puso ko na hindi ako ang laman nito. Hindi ako laman ng puso niya. Sinabi niya sa akin nung bumalik siya na sinasaktan pala siya ng supervisor niya. Time passed by. Magkasama kami pero hindi pa rin tulad ng dati. Then biglang nag-chat ang mama ni Princess sa akin. Patay na raw
si Kyle. Ha? Paano? Na-aksidente daw, nabangga ng bus ang motor na minamaneho niya. Agad-agad akong nag-chat kay Princess. Totoo ba? Wala na si Kyle? Halos tinadtad ko siya ng chat pero wala siyang ganang mag-reply. Dapat papasok na ako ng trabaho. Pero sinubukan ko na timbangin kung ano ang lagay. Simula nung araw na yun, hindi iniwan ni Princess si Kyle. Nanatili siya sa tabi niya hanggang sa mailibing si Kyle. Yes. Si Kyle ang ipinalit niya sa akin. At doon ko nakita na mahal niya yung taong yun. Hindi ko alam. Hindi ko mapigilang masaktan. Siya yung dahilan kung bakit halos mabaliw ako. So, binatapos ko muna ang libing. At naging present sa paghihinagpis ni Princess. Pero dumating yung punto na kahit mahal mo pa ng sobra-sobra ang isang tao, kapag napagod ka, ang daling bumitaw. At yun na, DJ Rocky. Napagod yung puso ko. To the point na nakipagkita na ako sa ibang babae. Nahuli ako ni Princess at hindi na niya ako napilit pa. Tama na rin siguro na makapaghiwalay kami. Masakit na paraan ng paghihiwalay. Walang closure o kahit ano pa man. Pero kailangan yun para mas maging payapa kami parehas. Alam kong masakit din para sa kanyang nangyari. Kung tutuusin, mas gusto kong ang magalit siya sa akin eh. Mas gusto kong makita siyang palaban. Kasi mas madaling makamove on pag ganun. Kaya kung nakikinig ka man, Princess, patawarin mo ako sa nagawa ko. Sorry kung iniwan kita sa ere. Patawarin mo ako kasi hindi ko natupad ang mga pangako ko. Hindi ko magawang mag-sorry in person. Dahil wala akong mukhang maihaharap sa'yo. Hindi ako karapat-dapat para sa'yo. Hindi ikaw yung dapat nasasaktan. Deserve mong makakilala ng isang taong higit pa sa akin. Yung mas bibigyan ka ng magandang buhay kaysa sa akin. Mahal na mahal kita. Pero hindi ko kayang ibigay yung buhay na nararapat para sa'yo. Sana makita kitang maayos na. Gusto ko lang din malaman mong maayos na ako ngayon. Bumabalik na uli yung dati kong sigla. At sana, yung nakilala mong bago, hindi ka saktan tulad ng nagawa ko. At sana matuto na tayo sa lahat ng mga pagkakamaling nagawa natin. Maraming salamat. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Kiel. At ito ang aking secret file.